Yung binili ko kahapon, guys, o diba, mas nagmukhang may tao sa bahay. This is the courthouse. So, sana nandyan sa loob niyan. Kung saan man dyan. Tapos na po tayo sa registration ng aking car. At may plate number na po agad tayo, ano. So, ang annual car registration is $253. Tapos, yung tax is 1,000 plus. Good morning, everyone! Welcome back to another vlog! Ayan guys, pagpasensyahan nyo na po yung mga may dot-dot sa aking mukha. Naglagay na naman ako ng Oxy kasi nagwawala na talaga yung mga skin ko ngayon. And tomorrow will be the start of my night shift. So, expect more dots coming. Grabe talaga, hindi ko na mawari yung skin ko ngayon. Kaya bumili din ako ng Oxy na facial wash. Kasi parang hindi umuubra yung pants ko. Dati sa Pinas umuubra yun. Pero ngayon, talaga, walang nangyayari. So, kailangan natin magano ng ibang regimen. Kung nasa Pinas lang ako, nakapagpa-facial na ako ngayon. So, ngayon guys, magpre-prepare na ako before I go to DMV. Ngayon, nakapaglaba na ako. Ayan. Ongoing na yung aking laba. Kasi nga, yung duty ko kasi is Friday, Saturday, Sunday. Tas off. Tapos, Tuesday night, duty ulit ako ng night. Puro night na ako, guys. Mukhang forever na ata tong night shift ako. Hindi sana ako mag-rice, guys. Pero, ayan, may rice pa pala ako natitira. So, let's cook something na kailangan ng rice. Yung binili ko kahapon, guys, o diba, mas nagmukhang may tao sa bahay o parang may nakatira talaga, diba? So, ayan. And bumili rin ako ng fruits. Para naman maging healthy din kahit papaano ang madam. Sasalin ko lang muna kasi nahugasan ko na itong mga bottles kagabi. Sasalin ko lang muna yung mantika, yung toyo at vinegar dito. So, itong mga to ngayon ay lalagay na natin sa baba para tapos na. So, ayan na sila ngayon, guys. Kasama sila ng... Itong side na to more on sa mga baking and pasta. Yung mga hindi laging ginagamit. So, nandyan na sila ngayon. Kasi ito lang yung mataas. Okay? Na part. And dito sila dati nakalagay eh. Dito, ito na yung mga prepared foods na yan. So, yun lang. Currently cooking na, guys, ang ating hotdog and... Actually, hindi siya hotdog. Franks. Ganyan. Tapos yung turkey bacon. And meron din ako dito na sunny side up na egg. 11 AM na guys. So, kain na tayo. This is brunch na. Ito na yung aking fried rice na may parsley and garlic powder. Tapos ito yung sausawan ko. Jufran na hot and spicy banana sauce. Tapos sunny side up egg and turkey bacon and beef franks with my lemonade with raspberry na juice. Ayan. Kaya na tayo, guys. Hey, guys. Time check. It's already 1:34 PM and pupunta na po ako ngayon sa DMV. Dito lang din sa Aida Group. Di ko alam kung DMV or parang tax something. Basta part din siya ng DMV, siguro. And hindi na ako nag-makeup, guys. Yung kilay lang kasi gusto ko mag-rest yung skin ko kasi magmamas ako. Tapos, ayoko na. Additional pang clog pa ng pores yung foundation and all of that. Para makapag-rest din. Kasi, ewan ko nangyayari sa skin ko. Nakakaloka na talaga. So, samahan nyo ako guys ngayon para makapagpa-register na po tayo ng sasakyan. Nandito na po ako. So, this is the courthouse. So, sana nandyan sa loob niyan. Kung saan man dyan. Diba? Napaka-peaceful sis. Walang katao-tao. Alright daw. Okay, dito tayo, sis. So, tama lang pala na dito sana ako winter. Nandun yung sasakyan ko. Alright, let's go. Tapos na ako, guys. Ito yung labas nila. My God, the stairs. Okay. Yan, di ba? Ang sarap mag-picnic if ever. Mga bahay dito, yung mga English house talaga yung parang, yun, American house talaga, yung mga pang horror char.
Alright guys, so tapos na po tayo sa registration ng aking car at may plate number na po agad tayo, ano. Ang magkakabit na lang ang gagawin ko. Cute. Ang cute ng plate number nila. May ano, oh. Nakikita nyo yan? May paano pa siya, oh. May pa-building silhouette pa siya. Tapos yung mga, ang tawag nito, ito, yung windmill. Cute. Sana LTO, no? Ganon din, no? Sa kanila kasi parang agad-agad may nakaprint, no? Agad meron na doon. So, may sticker pa daw. Saan ko ilalagay yung sticker? Parang wala namang sticker ang mga... So, ayun guys, ang binayaran ko is 323.05 kasama na yung convenience fee na debit card. Kasi wala na akong cash dito. Alam mo, kanina nagbilang ako ng cash ko. Nang pakapobre ko naman, wala na akong cash. Pero, ayun, puro card naman na kasing ginagamit dito. So, may bayad na convenience fee na $2 pag debit. Kapag credit card ay 2.25%. Mas malaki pag credit card. So, ito na lang sa debit card ko na lang siya inano. Alright guys, so ilalagay po natin yung tag or yung plate number ng sasakyan. They call it tag dito. And it will expire on my birth month. Ay, kakagigil. Daming bayarin pag birth month, sis. Yung buti na lang pala, bumili ako nito itong tools kahapon kasi magagamit ko pa. See, I told you guys, kailangan talaga may mga ganyan tayo sa buhay. Shit, napakainit. Punta tayo sa garahe, sis. Ito lang sa tapat ng apartment. Saan lang natin kunin yung plate number. Search ko pa pala guys kung saan nilalagay yung sticker ng sasakyan. Nalagay ko na rin yung sticker. Hindi na ako nag-research guys kung saan nilalagay yung sticker. Tinignan ko yung mga sasakyan sa tabi ng garahe. Kung nasaan ba yung sticker. Ayun, doon pala sa likod siya nilalagay. Nakalagay doon yung parang expiration date ng tag. So, yung akin is August 2022. So, ang annual car registration is $253. Tapos, yung tax is 1,000 plus. Yun. Ano ba yan? Tapos, babalik ako ng Tennyson kasi yung birthday ko, kailangan kong papalitan. My God, next week pa yun. Galing akong night shift. Guys, dito, alam mo, parang hindi ka pwedeng magmimilin. Hindi ka pwedeng manghar-har ng ibang tao kasi sobrang mabait nila. Kasi, yun nga sinasabi ko, kung mabait ka, mabait din yung tao sa'yo. Pero yun, sabi ko ganyan, kailan kayo mag-open? Mid-September pa daw. So, sabi ko, if you guys are just open, it's so easy for me to do this everything. Sabi kong ganyan. Kasi, guys, 4 minutes away. Actually, pwede ko siyang lakarin. Diyan lang. Parang dyan lang. Alam mo kung wala lang bahay-bahay dyan. Pwedeng dyan lang. Siguro mga 5 to 10 minutes walk ko lang yan. Kung dyan ako dadaan sa may trail banda. Pero kung iikutin na yon, so mga 15 minutes. Ganyan guys. So, ayun. That's it for this vlog na lang guys. Ang journey ko sa pagpaparehistro ng sasakyan. Mahirap talaga dito. Yung lagi kong sinasabi, mahirap magsimula. Unang-una, madaming bills. Tingnan mo, hindi ko talaga na-expect na magbabayad ako ng 300 plus, guys. Parang ang napunta lang sa isip ko is magbabayad lang ako ng mga less than 200. Parang ganyan. Buti na lang talaga din. May emergency fund. May mga funds pa naman tayo. So, yun. Mahirap pagsimula, sis. Ayan. Mag-isa ko pa, diba? Wala akong ka-share sa mga bills. Mac, ano ba? Embassy, ano ba? Pumunta niyo na si Mac. Yun, as in, guys, solo ko yung apartment, solo ko yung sasakyan, solo ko yung mga insurance, ganyan. So, well, that's life. Sabi mo man na mas madami kang bills dito at mas madami kang, you know, parang mas mahal ang cost of living. Pero yung salary mo naman. Yun. Hey everyone! So before you go, magsha-shoutout lang po muna ako sa mga nag-comment po sa aking video na
First week of work experience at ang aking Amazon failure. Ayan, failed ang aking Amazon shopping. Mag-shoutout lang po tayo as promised. And again, shoutout to Sis Crystal Yap. Ayan. And then kay Ronnie Caberto, Raymond Caberto, and then kay Jonathan de Guzman Cab. And then, natawa ako sa comment na ni Ikit. Sabi, only in the Philippines, mga feeling entitled. Ang dami kasi talaga namin pasyente guys sa Philippines na ano. Hindi naman sa pang-ano, pero ang dami talagang feeling entitled lagi. And of course, shout out din kay Sis Manilyn Gonzalez. Ayan guys. So comment kayo down below kung nakaka-relate kayo. Kung nurse kayo sa Pinas na nakaka-relate na medyo ang dami talagang entitled. Ayan, so thank you so much guys for watching, for always watching and commenting on my videos. If you wanna be included on my next shout out, mag-comment lang po kayo sa mga videos ko and you will be surely included sa mga susunod po na vlogs. And if you haven't subscribed to this channel, you have to subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!